palakpakan natin liwat si Mr. Zilo Hanio. And our next contender, Mr. Bal. Ano niya apelido? Opon? Ay, ikaw gali, boss? Opon. How do you heal a broken heart? Would it be true? I really can't how do you heal a broken heart that feels like it will never be this much again? I just can't. How do you heal a broken heart that feels like it will never be this much again? Oh, tonight I want to be right. Tomorrow I pretend to get to. This was a joke you never said. How do you heal a broken heart that feels like it will never be this much again? Tonight I hope it will be right. Tomorrow I'll pretend to. Gabi. Ano siya? Hindi na wala. Tituod kay ikaw magiging ako niya, coach. Ako na siya gali. Ngayon gabi na all my coach. Yes, ako na nga ako niya coach siya. Pabugal ko gina. Alas ng alas ko sa dating tagpuan. Buo ang araw ko. Narinig ko hamang ko. Laku ka o pinapangarap pa lamang kita hahatid susunduin kahit mga bibit awan at kita niligawan at kamarahin ka lagi. Alam mo ang
magbabago. Itaga mo sa dumaan ang maraming pasko kahit na tumukulbot ang balat kahit na dumilat kahit na di mo na. Palakpakan natin liwat si Toto Jefferson. Ang aton nga ikaanam nga contender. Ato ni welcome kag palakpakan Mr. Jomari Juarez. Dahil mas nagpasal ako dahil ba sa imo ko akiga na? Di tao lang. Sige. Ano ka taon? Terrible. Talaka. Sige palakpakan natin si Ma'am Jonami. Yung mo pa na lalaki pa. Okay lang. Hello, hello. For the first time and the last time in my holy life. If you'd let me try, said it again, my heart's emotion. Every word's been like a shooting star. Edge of my emotions, watching the shadows burning in the dark. And I am in love. And I am terrified for the first time. Only minute does it true. So don't you know what I've been dreaming? 'Cause it fills me up. It's like a shooting star. Watching the shadows burning in the dark. And I am in love. And I am terrified for the first time and the last time. In my holy Mesa. Scam na, scam. Walang katotohanan. Wala. About the rapper ni Upuan by Glock 9. Daw Glock 9? Tama? Yes, tama, tama. Sige, palakpakan natin si Sir Tuli sa iyang bahanon Upuan. Check, check. Ngayon pwede na kaupo, subukan yan. At baka matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko. Ganito kasi yan eh. Kaupo, hindi ko bang kayo sa loob ng malaking bahay at malawak na bakurang. Matakutsara na hindi kilala ako daw makakarin ng sipon. Ugatas na nasa kahulan kahit na hindi pasko sa lamesa ay payabos. Asarap siguro manirahan sa bahay na ganyan. Sabi pa nila ay kamunurin matatagpuan ang tao na nagmamayari ng isang upuan na may pagkakataon ng pinag-aagawan. Ganyan naman, hindi nila pinag-aagawan. Wala kung makikita ko at isisigawan. Wala na tao mo, subukan yun naman tumayo. At baka matanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko.
aking ama ay sumeda, pero ulan na ulan pa rin. Ulan na tuyo kasi ang 50 pesos na magamit pagkakasyahin. Di mo alam kung talagang maraming araw o mataas na nga ba ako na nabubulag-bulagan naman po kayo. Dahil sa dami ng pera nyo, walang tuturo mga kapagpapalino naman tayo. Kaya huwag kang bato sa langit. Ang matamaan ay huwag magaling. Oh, bato sa langit. Ang matamaan ay huwag galata. Huwag kang masyadong nagata. Hey, yeah. Shout out sa Risuan ni Boss Atoy. Alright! Wala ba kayong mga may dyan? Glock 9 in the house. Okay, tamo na. Glock 9 sa Zone 2. Okay? May palakpak piliwat pinaka-entertain kita. Okay, tamo na. May Glock 9 na dito sa Zone 2, partner. Hindi ginabatsyag ang uba-uba. Ay, hindi pang April patagali. Okay. So, thank you so much, Tony Samson. Okay, next to perform, we have Ernie Bituya. Yun. Ano atong tagambahon? I know. Yun. Kabalo ka? Ano? Ano kantaon mo? Okay, kabalo sa. I like it, partner. Doon naka-intra ka sa contest ng Legacy 96, no? Naka-intra sa 96. Yung singer. Amateur si contest ng 96 sa una. Okay. Ay, igad lang. Wala pa taka season ko. Dapat Wala daw sa partner, wala. Nagdala ka partner, ba? Nagdala ka na? Wala lang, sige na sir. Perde sa text mode. Ayaw kay may text mode ulit. Okay, may text mode. Dito sa naperde. Okay. Lapangan natin, we have Ernie Bituya. Para makita. Palapakan natin liwat, Mr. Tony. Ernie Bituya. Wala ba kayong mga kamay dyan? Just told I have walked with a heart of stone. I'm just here to help you forgive what you call my heart. I'm you call my heart to forget.
My ears high, confused this time. I know that I've never Palapakan naton, Merlita, tabo-tabo. Ano atong pag-ambahon, ma'am? Ha? Oy, rock and roll, man. Palapakan naton. Nanay Merlita, tabo-tabo. Ang nanginirap sa'yo, basta't alam mo lang tamang ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong dibdibin. Kung pamatola mo, lalo ka lang aasarin. Lasing, lasing ka lasing. Sino ba sila? Nosi Malasi. Sino ba sila? Walang mangyayari kung sila'y papansin mo. Talagang ganyan, walang patulang, walang mangyayari kung sila'y nagaganyan. Si Malasi, sino ba sila? Sino ba sila? Si pala. Okay? Ano atong pagkakantahon? Ha? Hindi gabi pasubong. Buwas. Okay, dito tubang ka sa ato ng judges. Okay?
Okay, thank you so much, Mr. Kanoy. Okay, next we have, artista partner, Kim Chu. Wow. Wow. Okay, palapakan natin si Kim Chu. Wow. Ara. Away. Iwan si Kim Chua. Wala. Ama pula si Bibing Patricio. Ah. Arara. Okay, we have next challenger. Laika Osorio. Artista mo na partner, singer na. Artista man eh? Laika Garanoy. Ay, aris. Pero partner, ang nag-chair partner ato sa main entrance na yun, no? Hindi iya papagaro na. Papaya. Pero bagong sa liwat din. Laika Osorio. Ito sa bato ka. Anong kantaon na ma'am? Ito muna na. Ha? Hindi lang ako? May harap pag ituguro to sa ato to. Ato to sila. Hindi lang ako, ato to sila. Okay, brad, baka naton. Laika Osorio. Tingin kailangan ng tingkod. Sino ba ang pagbabago? Hindi sinasaya Pagmamalas maging malaya Kailan ka ang nahihirapan Tandaan Luluhan Kailangan kang Sana'y malaman mo, di ko sinasadya Ilang ikaw ang nahihirapan Nagdami mo rin ang magpupuluhan Di lang ikaw Di hahayang habang buhay kang saktan Isasayang ng iyong panahon Ikaw ay magiging masaya Sa yakap at sa piling ng iba Naguguluhan, di lang ikaw Di lang ikaw ang nababahala Ulo ng isip Pagkakakawalan Ngunit puso ko Kailangan kang Okay, we have next challenger, Rodrigo Canoy. Wala mo ni Canoy, ha? Okay, we have Rodrigo Canoy. Ara, if you're around, inform ka lang karon, no? Inform ka lang para makasulod ka sa aton nga challenger. Next performer, Rafi Canyeti. Canoy ne? Ari sa gali. Kagina pa sa partner mo. Sige. Rafi Canyeti, prepare. Okay. Yan.
Okay, again, palapakan natin. Rodrigo Canoy.